Kapatid ang helmet. Nabubulad. Kuya, gusto na sa'yo. Baka rin man yun na doa. Lamig ng tubig dito, ate. Sino to si ate? Si ate Ellen po, ang lamig ng tubig dito. Ang lamig ng ano, sa mga puno talaga galing. Lamig dito. Linaw pati ng tubig. Piniton? Piniton daw. Ge! Daming tao. Doon sa kabila doon eh. Kaso may entrance doon sa kabila, ilog lang naman doon. Ang ba't yung hain ah? Lukso na, Kusme. Talo na. Mas mapipinit kapag di ka nagluwoy. Ano si Sir? Taong ko daw. Ito daw. Uy, ito naman ang duwa, oo. Shout out. Ay! Uy, inanod na oh. Ay! Ganda po ako. Yato nga dito sila sa iyo. Uy, lumig. Ay, tubig. Ayaw, pagtok lang nga kami, cellphone ako. Paligat, Ellen. Thank you po. Grabe lamig ng tubig. Pinitan? Mapinit. Frisco? Oh, Ellen P, walang entrance dito. Ilog. Pero dun sa ano. Hoy! Hoy! Dapat pala binatang ini sa box. Dito na kita sa bulusan. Oh, pag-ulit ha! Eh, ano mo, chicharon? Oh. Ay, nadumpas na. Mga yun ang mga taga. Yan ang. Ayan yan. Ate Mimi Burr, shout out. Ako na si Pinta. Malinaw, malinaw. Malabo. Kelly, thank you po.
Sarap na maligo. Lamig. Pares pa ng tubig talaga. Pero mas marami doon banda sa unahan. Kaso may entrance kasi doon eh. Pero same lang naman sila ilog. Mami BL, shout out. Nature na nature, oh. Really. Oh. Boss, Ate Nora. Kalive si Ma'am Marites, ah. Thank you, Ma'am Marites. Tamsak lang ako kanina, eh. Ganda din po ako. Thank you po, Ate Nora. Kanina pa ako, kagano, no? Dina! Thank you po. Alam, may na ano. Shout out po. Mama Marites, Umblos, thank you po. Ate Nora, thank you po. Salamat sa mga sumugod. Ma'am Katie, thank you po. Uy, tagi man. Thank you po. Ate Elizabeth, sa lahat na sumugod, salamat. Awara. Ano da? Tigpara ulit tayo. Kapay, dito ka kami. Sige namang ganun, no. Nag-shortcut ka ba, Sai? Hindi mo kami nag-shortcut. Tudap-tap na. Di ka may dap-dap. Ang lamig ng tubig dito, eh. Naglibot. Physical. Physical. Sa luwas kami, sabi ni Sai. Hello. Sabi ni Sai, ano, hulaton ba kayo ba? Diin hulat lang ka ta. Mag-end na po ako. Thank you po. Ang Katie, oh. Muta na mo, inuulat niyo kami. Para saan chinelas mo sa bato? Ayun, nag-slide si tita. Mag-end lang ako. Mami BL, bye-bye. Ulo. Girl, picture.